Live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalikol. Kalbo! Philippine Standard Time, it is now 32 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. You are still locked in right here on Metro's number 1 90.7 Love Radio. Slamming and jamming straight up until 9 o'clock. Broadcasting live across City by the Bay. Kamusta, Metro and Mega Manila? Siyempre, kasama pa rin po ang pinaka-henyo sa lahat. Henyo! Tender pero juicy pa rin kag nagaraguma. At siyempre, kasama din the prodigy, yours truly, Diego Bandido! pag may buhok, ano? Tama, hindi ako yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? At siyempre, kasama din natin ang cute na si Duday. Duday, say hello to everybody, everyone! Sa inyong lahat po, good evening po mga uncle tsaka mga auntie. Ako po si Duday, magandang gabi po sa inyo. I love you all po. Sana po sa mga uncle po natin, makauwi po kayo ng safe. At syempre, pag uwi niyo po, ikis niyo po yung mga anak po ninyo. Lalong-lalo na po yung mga asawa ninyo. Ikis niyo po sa puwet. Hoy! Bakit ikikisipwet pambihirang bata to? O sila, ito na. Tang, pag-usapan na natin to. Alright mga kabisyo, pag-usapan na natin to. Oy, shoutout nga pala muna sa mga nakikinig sa atin dyan, lahat ng staff po ng Car Club Garage dyan sa may Molino, Cavite. Lalong-lalo na kay Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Car Club Garage, magandang gabi po. Ito mga kabisyo, days after ng kanyang viral hit song yung Selos na tinanggal online sa mga streaming platforms. Abay nako, etong Bangsamoro pop singer na si Shaira, natanggal din yung forever single o walang jowa. Hindi na rin available daw online. Pero sabi ng mga ilang netizens na yung kanta ni Shaira na forever single o walang jowa sounds familiar daw sa kantang Masi Mensentania ng isang Indonesian band na Papingka. Allah! Oh no! Logican na natin to, Tang! Ay, sige, logican mo na yan para maintindihan at mahimasmasan. Logika na yan! Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Boards basic na iniisip ng karamihan na ito ay tahasang cheating, pangungopya o pamimirata ng kantang hindi sayo. Oh no! May kasabihan nga, 1 is enough, 2 is too much. Sa unang pagkakamali, maaring maintindihan natin, pero pag inulit po, nagkakaroon po ito ng tinatawag nating behavioral pattern. It becomes a problem. Well, the logic behind the behavioral pattern sa pangungopya ng isang kanta o melody ng kanta will vary depending on the context sa motive po ng isang individual na involved. Isa pong dahilan dyan is lack of creativity. Ang isang tao po ay maaaring mag-struggle na mag-create na kanyang sariling melody or music, kaya magre-resulta ito sa pangungopya.
O, di ba? At sa mga kabisyo po natin dyan na hindi kayang gawin, so kokopya na lang, ganun ang mangyayari. Pero paalala ko, hindi po pwedeng dahilan yung learning and practice na ginagawa mo para mambabae ka. Lagot ka kay misis. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!